Straight to the point. Okay, atong nga balikan mahigala ning mga panghitabo didto mga kigalaan sa Sambuanga, mga sukid tigpaminaw kagahapon kay ato sad nga kuhaon ang atong report gikan sa Sambuanga mga higala. Niining maong insidente kay buntag pa man ni mga sukid tigpaminaw unya kining maong estudyante misulod didto mga higala sa eskwelahan unya do na magoy mga sticker di ay kini bang mga estudyante Ateneo ni ha kining Ateneo mahigala mahalo ni nga eskwelahan. Mga kuani kini ni ang basta Sambuanga din mo kinamahalan ng eskwelahan dito Ateneo no. Bisag diri sa uban nga mga lugar kini Ateneo di ni basta-basta tuition fee ani mga higala por bida. Mga dato kana mga maka-afford mao nay maka sud anang Ateneo mga sukid tigpaminaw. Dili basta-basta kasud ang Ateneo nya kini ni ang mailahan nimo ning mga in English ini mga taga Ateneo kay tuwang-tuwang gyud kay in English. Kay mga bata pagod di mo palihan nato nito in English nga like state college na ta. Di na to ira kay musukol man ng mga state colleges mahigala mo kumbati man. Pero medyo ni atong in English graduate tag state college medyo may pagkagahi-gahi gamay. Ato lang ay agi kita katawa ni mga higala. Mangita tag pamaagi gyud mo basa kita sa libros grammar pa makamautag unsa ganing grammar kay og dili ta maka watay confidence boy kay nga mo istorya og grammatically correct ba ni atong istorya mabalaka ta ba. Pero kini mga Atenean say kay bata pa lang dai pag adto dito in English sa daan sa balay pagabot sa eskwelahan in English sa daan kuan kayo ngilingig kayo no humo kay mga dila ba istorya itang data sa State College medyo gahi gani atong istorya. Ikaw boy kay mooyon ka na ka boy kay. Lagi talon kita katawa mahigala bitaw ako mo pasabot ba kini mga dato may makasuod ani day. Katog yung maka-afford no. Unsa may trabaho ining ginikanan aning gipusil? Unsa may trabaho? Kining nakapusil ang trabaho ini customs police. Mo ba? Customs police. Ang kining kuan, ang napusilan. Unsa may trabaho sa ginikanan? Kay mga kuan mga portahan ning naa na. Unsa may trabaho day? Businessman. Businessman day Di ka basta-basta bitaw kasud ang Ateneo. Tinuray lang ni ako istorya kana na ang kuan ba lang. Pero og varsity ka sama tong Baterbunya day makasuod sa Ginoong ka kay mo gasto man sila. Kuhaon ka mahigalag varsitarian jud ka. Kay kuan sa ilang dungog mahigalag maayo kang basketball, maayo kang volleyball. Doon na po yung mga exception sa makasuod ka na napita pero sagad yun kuan yun mga classmates mo na mga hatod mga sakyanan no og limang ka og kuan siya kanana ang tan-aw nako kini Ateneo way labot sa mga international schools mo ni kinamahal lang eskwelahan day. Way labot mga international schools kay mahal lang sa mga kuan. So ang ginikanan aning gipusil nga bata kuan di ay kini ang businessman didto sa kuan Sambuanga no. Ang kining nakapusil anak ni customs police. Okay, so kini ang pareha mga hatod og mga kuan kini ang hatod og mga sakyanan kay kini mga bata ining Ateneo mahigala tingaling maihap la siguro nimong kuan day nagbaktas inday kin maihap studlo nagbaktas pulos si hinatod og mga sakyanan pulos man mga anak o mga dunahan kadang naa diha og magtudlo gani kag Ateneo mga sukid tigpaminaw o kanang magtudlo ka mga international schools usahay ikaw teacher ka ikaw pagani kang kalakiha nga baktas ka day unya ang mga estudyante to nagsakay. Kaya gito lang katawa mga kuan so nakasud ni dito kini ang nakasud dito kay pulos man dunay mga sakyanan dunay sticker so makasud dito di wanay inspeksyon ni day. Pultan na ko mabutang sila og scanner namo kuno scanner dito sa sulod. Ateneo di Sambuanga. Naunsa mang hitabuan nakasuod ba ning kini ni ang kuan? Para nakuha ka ng mga ginikanan ani mga kuan maka-afford gyud. Suod gyud kag Ateneo.
Di na basta-basta diha mga higala kwan. Og dili gid ka dato gid kayo pero at least more or less gyud ang imong kwarta na okay, maka padagyo kag imong estudyante diha. So kining maginikanan ni mga kwan eh. So kini di ay ginikanan aning napusilan in taon na namatay anak day ni mahigalag mga negosyante dito sa Buanga. Ka-afford. Kini sad mga higalang ginikanan ni nakapusil nga namatay pod. Ka-afford pod kay customs police man din eh. Straight to the point. Na sige. Umawang ka ning kalakiha pero sa maning ko na ang ato lang ang access lang mga higala aning bata ngano naka-access is pusil. Kay kini ni ang pupareho-pareho mga higala ni ang hitabo sa Tacloban o kining nahitabo ining Zamboanga. Parpaliha, ang katong sa Tacloban mga kaigalaan dunay access armas kay iyang anti-police. Police to iyang anti. Ang kinipod police pero customs police. Katong sa Tacloban public school na to day. San Jose public school man to. Kini Ateneo private school ni mahalo na yung eskwelahan. So in fact matod pa sa report na to sa tanang eskwelahan sa Buanga kini may naguna og simulation exercise. Human sa itabos Tacloban, gitrain na ilang mga bata. Doon na sila mga drill nga gihimo ba? Gitrain na si Bakog nunay parehas Tacloban, unsaon na to nga maka-eskapo, unsaon pagkuan. Tingaling na katabang sige na punladay ang ilang drill. Sus Ginoo ko. Nagamit ilang drill gyud. Ang ilang simulation exercise nagamit dayon. Nining hitabo ang mga kaigalaan. Ato ning tiwas og isgotake. Ang pusil nga gigamit sa Tacloban, government issued firearm. Hasta ning pusil nga gigamit sa Zamboanga, government issued firearm kay gikan sa custom. Ato padayon human lamang sa pipila ka pahinumdom. Alas 6:45 na. This time check is brought to you by Salon Pass with direct ingredient penetration to relieve shoulder, neck, and back pain. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Mayong buntag sa tanan nagpaminaw, kanima o ang inyong Healthline segment. Kung kaninay nga Banyok sa straight to the point. Atong atak na may kala 6:50 na sa ato pamanuban karon ning atong tulumanon ning inyong tulumanon. Straight to the Ato point. sang pagtagad mahigala kay kinini ang gahapon manggod nag-report nato ang atong mga reporters from RMN Zamboanga karon tukhaon ang dugang update mga higala sa atong sister station sa RMN Zamboanga para maklaro rin natin mga figures kay wa man kadimao ni mga figures may klarohon talan pila gyud patay kay may duha ka estudyante do ako ni mga wounded do na mga kwan ayo sa ato lang iklaro gyud ning kwan ha aron ma kwanta gini mga sukitig paminaw distong linya karon atong kauban sa RMN Zamboanga si Radyoman Calvin Lacasti Santos live mga higalaan direct gikan sa Zamboanga City kasama nga Calvin Radyoman Calvin good morning live taron sa DYHP RMN Cebu ug IFM kumusta unsay latest diha karon DYHP. Tata RMN Report. Yes, Attorney, good morning. So far, kahapon, personal na bumisita si Senator Robin Padilla upang tignan din ang sitwasyon sa nangyaring barilan sa insidenteng shooting incident dyan sa may Ateneo de Zamboanga Junior High School Department sa Barangay Tumaga dito sa Zamboanga City. Kung saan nga ay may nakuha tayong mga latest updates kung saan ay nagpuna ng Special Investigation Task Force Group ang Police Regional Office 9 upang magsagawa ng mas na malalim na investigasyon tungkol sa nangyaring insidente sa loob ng paaralan. Kung yung minamention nyo kanina, Attorney, so parang official na statement or nasabi ng ating kapulisan at base sa kanilang investigasyon, dalawa po yung declared dead, including na yung isang allegedly yung suspect na isang anak ng customs official kung saan nga kahapon pa nirelieve din sa pwesto ang ng Bureau of Customs si Sir Nepomuceno ang tatay mismo ng allegedly suspect, Attorney. Okay, so dalawa ang patay, isa yung victim at isa yung suspect. Anong nag-suicide talaga itong suspect after na namaril siya doon sa loob ng campus?
So far, attorney, ganyan yung lumalabas no, sa mga initial na report na tanggap natin kahapon. Pero ngayon ay magpo-focus tayo kung ano yung mas malalim na investigasyon ng ating kapulisan. Nagpo-focus na tayo ngayon sa kanilang mga official statement and further investigation. Kasi yung kahapon, mga initial report na natanggap natin, ganyan yung lumalabas na di umano, pagkatapos mamaril ng suspect ay pinaril din niya ito ang kanyang sarili. Pero sa ngayon ay mananatili tayong mag-antay ng opisyal na statement galing po sa ating kapulisan, attorney. So doon sa victim, ilan ang mga gunshot wounds na may natama doon sa victim? So sa base sa natanggap natin, no, natango ng dalawang gunshot wounds itong victim, kung saan nga ay nag-cause no ng kanyang yung pagkamatay ng itong biktima, attorney. Saan na ang tama niya? Ang pagkaalam natin na tumamay nito sa likod, sa may bandang likod, kung saan nga makita natin sa live video ng itong suspect, kung saan nga namaril ito. Pumasok sa isang silid-aralan kung saan nandoon ang biktima at nakita natin na sinubukan pa nitong tumakbo pero napuruhan din, attorney, nung binaril nito ng suspect. Itong baril na ginamit ay may confirmation na ang Bureau of Customs na it's a government-issued firearm no sa kanyang ama. Anong klaseng baril ito, kasamang Calvin? So far, ito isang rolling kit, attorney, no, kung saan na pwede itong i-insert, no. Nagiging parang lumang parang long firearm ito. Pero so far na-recover din ng isang 9mm Glock, no, na dalawang baril ang dinala ng suspect, attorney. So dalawang baril. Ano yung isang baril? 9mm Glock at saka yung isa? Rolling kit, attorney, no, yung isang 9mm Glock nasa tabi niya and yung isang rolling kit na parang long arm. Pero ayon sa kapulisan, ito ay isang insert, no, pwedeng i-insert sa kanyang parang may casing siya na pwedeng i-insert yung 9mm Glock na nagiging long firearm din, attorney. So ilan yung mga wounded? Yung mga injured? Okay, so iniklara ng ating kapulisan na yung mga ibang huwag tayong maniwala no sa mga naglilitaw na mga fake news kasi mas magsistick tayo sa opisyal na opisyal na statement ng ating kapulisan kung saan nga dalawa lang talaga yung declared dead, yung iba yung mga nagtamo ng mga minor injuries dahil yun sa panic na tumakbo, natumba, attorney. Okay, so ibig sabihin yung mga injured na yan, walang mga natamaan ng baril na naging injured. Yung mga injuries na na-sustain nila ay dahil sa panic nila kahapon. Yes, attorney. Nung time na nagkaroon na ng insidente, halos mga estudyante nung sinabihan na sila na pwede na silang lumabas sa kanilang silid-aralan, nagpapanik na ito. And meron sa kanila natumba. Yun na nga yung nagtamo din ng mga minor injury sa paa. Kaya dinala sa ospital, attorney. Okay, ito bang nangyari kahapon? Kumusta yung initial investigation ng ating pulisya dyan? Ito ba ay targeted talaga? Targeted ba? Or random lang ang pamamaril ng batang ito? Alam mo, attorney, kahapon sinubukan natin i-question na yan ang follow-up na motibo kung ano talaga ang motibo ng suspect, kung may target pa siya. Pero yung kalabasan, tinitingnan pa ng kapulisan ngayon kasi may mga CCTV naman doon and ongoing pa rin yung investigation. Pero kahapon may naririnig tayo na may target siya umanong guro, pero hindi pa natin i-confirm yan. Subject for verification pa rin yan, attorney, hanggang sa ngayon na makakuha tayo ng official na statement galing sa PNP base sa kanilang latest update sa investigation. How old is the victim? At ito rin pati yung suspect? Andyan sila between 15 to 13, attorney, no? Dalawang victim ito, grade 10 and grade 9 student. So confirm yan, attorney, base sa natanggap nating report sa ating kapulisan. So kung grade 10 at grade 9, hindi sila magka-classmate, hindi sila magkaklase, kasamang Calvin? Tama, attorney, no? Hindi sila magkaklase kung saan nga base sa initial na report kahapon umakyat umano ang itong suspect sa pang-apat na hagdanan or fourth floor kung saan nga ito ay nagbaril, namaril and then pumunta pa
after niyang bumaril, bumaba siya, and then as di umano doon siya pinaril ang kanyang sarili, allegedly, attorney. Oh, so confirm na itong dalawa, yung dalawang namatay ay mga achiever ito sa paaralan nila. In fact, mga honor students itong dalawang namatay. Yan din yung natanggap natin, no, kung saan nga itong mga both victim and alleged suspect ay mga honorary student. May isa sa kanila may nanalo sa isang SEA Games about sa mathematics. Kaya nga ito isang dalawa silang mga honorary student, attorney. Okay, so ano pa talagang initial investigation ng pulisya? Dahil itong Zamboanga, itong Ateneo de Zamboanga ay private school at mamahaling paaralan ito. So, I understand, ang security nila, may mga guards, mayroon silang scanner, no? May scanner yung mga estudyante bago makapasok sa loob ng paaralan. Yes, attorney, kahapon, yun din yung tinanong natin kung paano nakapasok ang itong gunman na may dalang baril, kung saan nga ito napaka-highly secured ang paaralan na to, itong Ateneo, kung saan nga mismong sa entrance gate hindi makapasok agad-agad kasi kada isa sa mga estudyante ay sinecheck, no, attorney, kung saan nga yung itong alleged suspect ay posible umano may dumaan na ibang ruta papunta sa taas, attorney. I understand, if I'm not mistaken, no, itong Ateneo de Zamboanga ang pinakamamahaling paaralan dyan sa Zamboanga. Correct, attorney. Correct. Yes. So yung mga estudyante yan, maka-afford yung mga parents nila, kaya naka-study sila dyan sa Ateneo. So yung security naman, dahil mamahalin yung tuition dyan, pati yung safety. In fact, yung report kahapon, I don't know, I forgot kung ikaw ba yung nag-report na sila ang pinakaunang school na nag-conduct ng simulation exercise bago after nangyari yung Tacloban. Alam niyo, attorney, last July 18, ako mismo, niimbita tayo ng mismong paralan pang mag-cover ng kanilang active shooter simulation exercise kung saan nga ay pareho talaga yung insidente, no, na naganap kahapon nung simulation kung saan ginawa sa elementary department. Yun nga lang ay nangyari na kahapon sa junior high school department. Katabi lang nito ang building kung saan ginawa din ang simulation exercise nung last July 18 na attorney. Tayo mismo nakita natin kung paano yung response time pagresponde ng personnel ng paralan and ng ating mga otoridad kung saan nga ay meron talaga silang mga CCTV doon na malaking bagay para tignan and gamitin para sa investigasyon, attorney. Okay, so sige, we'll just get the other updates later. Kasamang Calvin, kung mayroon pa kayong makuha dyan, especially, kumusta ba? Tapos na ba ang pag-autopsy? So far, kagabi may narinig tayo na nadalanan sa Porenarya itong biktima at inaantay pa natin kung ano talaga yung desisyon ng magulang and nagpapakuan pa tayo, no, nagpapakuha pa tayo din ng mga statement or initial update sa ating Police Regional Office 9 upang para makatanggap din tayo ng mga informasyon, attorney. Okay, sige. Final report, Rajuman Calvin. So, yun na muna, no, ang mga latest updates sa nangyaring pamamaril dito sa paralan sa Zamboanga kahapon. Kasama mo mula dito sa DXRZ 900 RMN Zamboanga, Rajuman Calvin Lakas de Santos, Tatak RMN. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Okay, salamat. Rajuman Calvin Lakas de Santos sa imong report. Karon tawad may itong Sigutag Dugang. Kini panghitabo sa Zamboanga, mga sugiting paminaw. May siguro ito ma-interviews Dr. Obra ni day. Katong sa Tacloban, unsa ba ni mga bata? Unsa naman sila? Sa una kita kay dudua man tagkasing ka na do. Di ka na dua glastiko, dua mahigalag tansan o di magkasnabot sumbagay. Kanay nung duwag lastiko kanang duwag tansan so ito kay ko nang duwa kanay abot sa eskwelahan may gala katong baril-baril, risal-risal di gani kitong syato. Mga babae po mga higala duwag Chinese garter.
Karon ang duwa sa mga estudyante ndekin high-tech na kayo. Computer na mga kagalaan na. Grabe na kayo mag kwan online ba. Yan unsa naman niron patay naman ni grabe naman krimen hinon. Duda ko apil ani ang influence may galagi kan social media. Kadto lang gahapon mo naman nagduwa lang siya og Counter Strike, mo naman nagduwa Roblox. Sus Ginoo ko. Ato ning isgutag tiwas unya taon-taon mga higala. Of course ato sang isgutan ang sabaot sa impeachment. Labi na katos Tulfo mahigala nga unsa man tong pamahayag ni Tulfo in town.